Hello guys, ito magandang araw sa inyong muli. Isang Fiat na Ducato van ito. Engine not starting to guys. Kahit isusin natin ayaw mag-start, ayaw mag-crank. Ngayon, i-check natin kung ano ang posibilidad na pinanggalingan ng kanyang problema. Ito, panoorin nyo to guys. Ito guys, kahit ignition key natin, turn on natin yung ignition key, ayaw niyang umi-start guys, ayaw mag-crank yung kanyang engine o kanyang starter. Kaya ang gagawin natin dito, i-check natin yung kanyang starter at i-check yung kanyang mga fuse at saka yung wiring, saka yung kanyang relay, kung saan nagmula yung kanyang problema guys. At itong ignition key, itong kanyang ignition key guys, i-check din natin kung anong problema niya guys. Kung saan yung makita natin guys na problema, yun yung kanyang sira. Ito guys, tinesting ko tong kanyang starter relay, buo siya guys, gumagana, wala siyang problema. Ngayon, tinesting ko kanina sa ilalim yung kanyang starter motor, gumagana rin doon guys, may supply siya doon. Ngayon, tinignan ko dito sa linya guys, sa may connector, tinignan ko dito, may linya din siya guys, dito may kuryente na dumadaloy. Itong black violet na wire, mayroon siyang supply. Itong black violet pala na ito na wire guys, galing ito sa ignition key, papunta sa ignition key to. Kaya ngayon, ang susunod na step, bubuksan ko ngayon dun sa may ignition key niya doon, yung sa console niya doon, kung baka nandun yung problema guys, kasi may supply siya dito eh. Kaya buo yung starter relay, buo din yung kanyang starter motor, mayroon din siyang supply dito na kuryente. Ngayon susunod, bubuksan ko ngayon yung kanyang ignition key guys, kung anong makikita doon na problema. Ito guys, bubuksan ko to kanyang steering console para mabuksan tong kanyang ignition switch dito guys, ignition key, para makita ko kung buo yung wire niya dito guys, kung mayroon siyang kuryente na dumadaloy papunta dito sa ignition key. Yan guys, panoorin nyo guys kung paano baklasin yan guys. Ito guys, mayroon siyang screw rito sa ilalim, 4 yung kanyang screw. Tapos ito guys, babaklasin natin to guys. Yan guys, ang kailangan nating pangtanggal dito guys, Allen wrench na H3 ang size niya guys, Allen wrench na H3. Yan guys, Allen wrench H3 dito sa kanyang tornilyo. Yan, nabuksan ko na tong kanyang steering console mga guys, itong sa may ignition key. Ito, bali gagamitan ngayon natin ng test lamp mga guys. Yan, nilagay natin sa ground tong kanyang wire, tapos sa wire niya galing sa starter, papunta dito sa may steering switch mga guys. Titingnan natin ngayon kung may supply siya rito mga guys. Yan, panoorin nyo mga guys. Yan, nag-switch mga guys. Pero kahit i-turn on natin yung kanyang ignition key, ayaw pa rin mag-crank guys. Yan, ayaw mag-crank talaga. So may posibilidad na nandito lang yung problema niya guys sa ignition switch. Bubuksan natin to guys, panoorin nyo guys. Yan o, kahit i-switch on, i-turn on natin, ayaw talaga, walang crank. Ito guys, bali dalawa yung connector niya dito guys. Yan, binunot natin yung connector at tatanggalin natin tong ignition switch niya guys. Yan, kung makikita nyo guys, nandito yung kanyang lock guys. Tutusukin lang natin tong kanyang lock dito para mabunot natin tong kanyang ignition switch mga guys. Yan. Ito guys, binunot natin tong kanyang ignition switch. Ito. Yan, dalawa yung connector nito guys. Ito yung kanyang connector, dalawa. Dito nakasuot dito guys. Dito nakasuot sa kanyang cylinder, key cylinder. Yan, diyan nakasuot yan. Yan. Ito guys yung luma. Papalitan natin to ngayon guys. Papalitan natin ng bago yan. Posibilidad kasi na ito yung kanyang problema guys. Pag napalitan natin ng bago, saka natin titistingin uli mga guys. Yan. Ito yung kanyang luma na ignition switch.
Yan. Ito guys, pinalitan na natin ng bagong ignition switch. Yan. Ito, kinabit na natin guys. Ito yung kanyang luma guys. Yan. Ito yung kanyang lumang ignition switch. Ito yung bago guys na pinalit ko. Yan. Sasaksak lang yan mga guys. Isusuot lang na ganun dito sa may key cylinder niya guys. Tapos yung dalawang connector. Yan. Nakakabit na rin. Yan guys. Yan. Kung mapapansin nyo yan, napalitan na. Ito yung kanyang luma na ignition switch. Ngayon guys, titistingin natin kung i-start na ba siya guys o hindi pa. Yan, titistingin natin guys. Ayan, panoorin nyo guys. Yan. Yan guys, umilaw na yung kanyang cluster. Ngayon, i-ignition switch ko na guys. Ignition key. Ayun. Umandar guys, umandar na. Yan. Kung mapapansin nyo guys, umandar na siya guys. Yan. Yan. So ang kanyang problema guys, yung ignition switch ang kanyang problema guys. Ito yung kanyang ignition switch. Pinalitan natin ng bago. Yan, gumana na ngayon. Yan. Ito kasi yung malimit na nagiging problema ng Fiat na Ducato van na ganito mga guys. Dito sa may ignition switch. Hindi siya nare-repair mga guys. Kaya pagka ano talaga, bibili ka talaga ng bago ignition switch. Yan. Yan guys. Yan. Okay na siya. Ayos na ayos mga guys. Yan. Yan mga guys, nasolve na rin yung problema nitong engine not starting. Itong ganitong Fiat na Ducato van. Ito guys. Ito lang yung naging problema natin na ignition switch. Yan. Yan yung pinalitan natin. Yan yung naging sira niya. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, pindutin nyo na rin yung subscribe button at notification bell para lagi kayong updated sa aking mga susunod pang mga video mga guys. Maraming salamat po sa panonood ng aking mga videos.